May vlogger. Vlogger po silang dalawa. Wala yung video. Anong masasabi mo sa bahay ni Tito? Madami tao? Tanungin sila, madami tao kanina? Madami tao kanina? Oo. Kahit late ako, nakita Tapos? ko. Tapos yun na ano, nandun yung ng pressure dito ako. Wow, doon yung oras na ako natulog kayo. Umuwi kagabi na mag-work na, kakapag-prepare na. Hindi ka umiyak? Ha? Hindi ka umiyak? Pinapayak namin Hindi ko pwedeng umiyak. Mahal daw yung pag umiiyak. Sayang, diba? Save the tears. Lubot na po yung GoPro niya. Tapos? Tapos, ano, yun nga, siyempre, thank you din sa kanila lahat na tumutulong sa akin sa mga nag-text sa side ni Papa. Diba? Kasi hindi ko alam na yun. Buti na kapag ano, kasi umaga po yan. Kasi nakala ko hindi matatapos kasi mag-anong oras na, tapos magluluto pa sila. Hindi ka na ka natulog? Ano? Hindi na umuwi kami. Umuwi kayo? Tapos buwan na kayo dito? Ano, maaga. Maaga? Oo, akala nga namin hindi matatapos yung ano yun. Kasi nga, anong oras na nagluluto ko kuya? Like, sabihan ni mama nag-ayos ako, huli niya na yung pare, anong oras na? Buti nga, thank you kay Kuya Alamin kasi namahan niya ako, papuntang simbahan, ginawa namin yung pare. Buti na lang, nalitin naman yung ano, yung pare. Kaya, ayun, nagkakawa ng preparation dito. Ayun, thank you kay Kuya Jojo. Ayan, sa lahat ng sponsor kay Kuya Bruce. Ayan, kay Kuya Dance Channel. Ayan, yung mga unang sponsor ko, si Ate Eva. Ayan, dahil si Ate Eva, nakansa rin ako kay Kuya Jojo. Yung pag-sponsor
mo sa akin na bigas. Oo, alam mo yung pumunta kayo. Di pa. Diba? Hindi pa alam. Sige, tuloy mo. Alam. Ano nga? Hindi ko po alam. Your Honor. Ano nga? Your Honor, hindi ko po alam. Ano nga? Pumunta ako sa farm. Hindi, yun ay, alam. Hindi mo pa alam. Hindi pa. Ano nga? Nung time na nag-ano kayo, nag-send kayo sa akin ng bigas. Diba? Nung... Bago nakabagyo. Ay, di pa nagbabagyo, yung ulan pa lang. Yung baha! Isa ako ng video. Oo. Oo nga. Nung baha, di ba kasama si Kuya Alamid? Oo. Nung pumunta tayong Pamarin, parang isang sakong bigas. Tapos kinasel, binibigit niya. And yun, doon nag-start, kaya ako napansin ni Kuya. Video. Oo. Kaya thank you kay Ate Emma and family. Tapos yung nangyayari ng bigas ay nabuwasan lang ng... Eh, yung... Yun totoo naman eh. Nalubog yun ng ano eh. Nalubog po yun ng baha. Biglang nag-kristino. Nabuwasan lang daw yun ng ano eh. Ilang kilo lang eh. Kasi siyempre, isasalba muna nila yung sarili nila. Tapos binalikan daw yung bigas. Wala na. Oh, yun. Hindi naman nasayang yun. Napakinabangan yun eh. Binigay daw sa may mga manok. Di ba? Okay, grabe. Pero dahil sa bigas na yun, napansin ako ni Casey. Oo. Ano, grabe sa pasasalamat mo kayo kay Kuya Jojo. Thank you kay Kuya Jojo. Oo. Siyempre sa mga viewers na nagmamahal sa'yo. Yo! Mahalin niyo pa ako ng po. At namahalin niyo siya ng Siyempre, ingatan mo tong bahay mo. yes. Of course, diba? Ano daw yung 1.5 Ay, na sinabi na. 1.5. 1.5. Total. Total. Lahat, pati yung pagkakali ng lupa. Biruin mo. 1.5. Kung mag-abroad ka, ilang balik. Kung mag-abroad, ilang balik. Ano naman yung Mag-abroad para magkabalik.
Kaya ko rin. O, di ba?